YouTube channel. It's me again, your Champs Lemon. So for today's video, samahan niyo ako sa aking pagpasok. And then itutur ko kayo pupunta sa aking store. Doon ako nag-duty for almost 1 year. And then kaya ako nag-vlog dahil ako ay ita-transfer na sa inyong store. Pero siguro almost 2 weeks lang. Depende pa rin kasi yung pag-assignan sa akin sa bagong store na mag-o-open na malapit lang dito sa tinitirahan ko is baka next month pa mag-o-open. It depends sa management kung kailan talaga nila yung open. Kaya tara na, samahan niyo ako. Itutur ko kayo sa aking store. So ayun guys, doon ako galing sa 8th floor. And then bumaba na tayo papunta ng metro. So galing dito sa aking pinatirahan. Mga 10 minutes yung lakad papunta ng metro. So ayan, lalakad tayo 10 minutes papuntang metro. Ito yung mga building dito sa Qatar. Hindi siya sobrang taas like sa Maynila, like sa Pilipinas, sa sobrang taas. Parang mga ano na kasi ito, mga condo style na to dito. Even sa The Pearl, sa pinagtatrabahuan ko, mga ganito lang din siya. So, tayo dahil mainit. Mukha ng Qatar. Yun. Papuntang metro na to. So ito na mga ka-chaps, yung Metro Al-Sad. Yan. Araw-araw naglalakad papuntang metro. Ito araw-araw yung buhay ko dito sa Qatar. Buhay OFW. Grabe, sobrang init dito ngayon. Hindi. Pero ano naman na ngayon, pabalik na yung taglamig. Al-Sad Station. Mag-elevator tayo. Kasi ako mas late lang tagal. Going down. On the way there. Doors closing. Get in from the right. Thank you. Get in from the right. Doors open. Tingnan ko lang tao.
down. Unlocking S. Doors closing. Get in line and wait. Floor -3. Another phase. Doors open. Get in line. Gold line, going to Ras Buabu. Please allow passengers off the train before boarding. القطار يتجه إلى رأس وعدود. يرجى سماح للركاب بالخروج إلى القطار قبل الصعود. This station is Sheriff. Change here for the Red Line and Line. المحطة هي شيل النبيل إلى الخط الأحمر والخط الأحمر. This station is Black Navia. Change here for the from Orange Line. هذه المحطة هي للضيفية. يوجد تبديل هنا للترامبسي الخط البرتقالي. M109 bus first stop to Medina Central. M110 bus first stop to Porto Arabia. I will take the M109 bus.
guys. Texas chicken. Pag ako dadaan para makita yung kabuuan ng Texas chicken. CR muna tayo, paayos muna tayo. Tadan! Ayan, mag-ayos muna ako guys. Dito na ako. Hindi pa ako nag-time tech. It's already 10:22. So, yung pasok is 2:30. So, magta-time check na ako. So, bali yung biometric. Ay, hindi biometric yung gamit namin dito. App siya. Kailangan i-download. Which is the time check. HR time check. Yan. So, ano ko sa inyo kung paano i-screen recorder ko na lang para makita niyo yung paano ko mag-time check. Alright. Bye. So, ito yung time tech HR. Dito kami nag-clock in, clock out. So, kailangan mo siyang download. So, clock in ako. Then, work code is the pearl. So, marami yan. Ayan. So, bilhin natin yung Texas chicken, the pearl. Ayan. So, clock in na. Alright, clock in success. Tapos, screenshot ko. Masisisend ko yun sa group chat namin. Alright, that's it guys. Hi mga ka-chat. So, uwi na tayo tapos na yung shift natin. And so, bibentay na naman ako papunta na yung metro station. So, bye-bye. Aabang mga ka-chats na bus. Pasok muna tayo dito sa bus stop. Dito na yung bus. Yung 109. Dito. Hi, hello mga ka-chap. So, andito na ako sa kwarto. And finally, nakarating na rin ako. Kasi bumili pa ako ng isda, ng ulam. Yun lang, napakita ko sa inyo kung saan kung ano yung sinasakyan ko na metro and bus. Ayan. So, free naman yung bus and yung metro is 2 real lang. So, ayun. At least nakita nyo na kung saan ako nag-work sa kung anong
branch, store ng Texas Chicken. And then, itutur ko din kayo sa next na store na malilipatan ko. Ayun lang naman mga ka-chabs. Ingat po kayo palagi and huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel, sa aking YouTube channel. And so, click the notification bell then below para you're always updated sa aking mga video vlogs. Ingat po palagi. Bye!